Hi guys, good morning. So today is December 28, 2025. Time check tayo. It's already 7:15 in the morning and yeah, hinihintay na lang natin sila because nag-i-eat pa sila at mabiyahe tayo sa Pangasinan. So yeah, samahan nyo kami sa aming game bakasyon there. Dahil napakabilis lamang po. Napakabilis lamang po ng aming bakasyon. 2 nights and 3 days. Ayan sila guys, so kumakain. Say hi to my vlogs. Hi guys. Ay, nakamatter ka. Yan, diba? Sila yung aming mga kasama. So, ito yung aming mga kasama guys. So, here is Marlo. Yan. Ready ka na ba? I'm not yet ready. Yan. No, I don't want. She's not feeling well, pero wala siyang choice kasi kasama talaga siya. And ito yung aming isa din kasama. Hello. Si Michael. Baba mo na lang to dyan. Ching! Ayun ba gagamitin? Yan. Ayun lang naman. And then yung pagkain. So, kakain muna sila guys. Then later, ride out na tayo. A few moments later. Ito nga pala yung aming mga dala. Marami sobra yun. Sobra. Siyempre, hindi mawawala ang ating pambansang kalendaryo. Yan. At siyempre, kailangan natin ng jacket at ang ating protective gears. Yan. Kailangan yan. Dahil napaka-importante talaga yan. Alam niyo naman kung bakit. Ayan. So, yan sila. There's stage 80. Right. Right. So, yes. Just an update. Kailangan na namin makalis ng 8 a.m. And right now, it's already 7:55 a.m. We only have 5 minutes left. At dahil Filipino kami, I don't know kung on time kami. At yung isa, maaga siya nakarating. So, di siya late. He's always on time. Today? Ayan siya. Yes. Ayan siya. O, diba? Ayan. Sana huwag niya tayong iwan kasi ang bilis niya magpa-andar. Yan. So, yes. Later, we will also take a video bago mag-ride out. Guys, here. Watas. No. Ito nga akong itlog dyan. You're not an itlog. You're an ostrich. You're a tarsier. What are you doing? Mag-take ako ng vitamins. Kasi wala akong tulog. Yan guys, mga walang tulog. So, they need to take their vitamins. Yan, ready na tayo, di ba? Pero kailangan ko rin kumain kasi parang feeling ko magugutom ako. At ang estimate ng biyahe namin is 5 to 7 hours. Depende kung ilang beses kami hihintay. So, yeah. We'll update you later. Let's go. Oh, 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 oh. To the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Hi guys! So time check, it's already 10:38 in the morning at nandito na kami sa may saan ba tayo? Papasok na to ng ng Apalit, Pampanga. So nagpagas lang si Michael dahil alanganin na yung gas niya. So tayo kasi kagabi nagpagas na ako. So yan. Aabot pa naman yan ng Tarlac, right? Kamusta? Masakit ang kanyang puwet, mga kaibigan. Ayan siya. Masakit ang puwet at nagugutom na siya. So yan ang maghanap ng kainan. So siguro banda doon tayo maghanap ng mga kainan.
Ayaw niya kasing sumabay sa maraming tao pagdating ng 12 daw. So, yun. Ganyan talaga siya. So, dito tayo. Shout out, PTT. Shout out. Ayan si Mike ko. Nagpa-full tank na siya. Magkano full tank? 140. Kargado kasi yung ano niya guys, yung motor niya. Pareho lang naman kami. Naka Mio. Naka M3 kami. Kasi isa kanya kargado na kaya iniiwan kami. Grabe. Parang isang pihit niya lang 2 kilometers agad yung layo niya. Yun. Ayan siya oh. Kargado yan guys. Masakit na yung puwet niyan. Masakit na rin yung puwet namin. Kaya tamang ano lang. Chill. What's up guys? So ngayon nandito na kami sa may bandang apart pa rin pero nag-stop over muna kami kasi it's already 11:20 and nagugutom na kasi si Madam Trish. Happy busog? Yes. Busog. Kanina pa kami actually before 11 nagyaya na siya kumain kasi ayaw niyang maraming tao. So, in-expect niya kasi pag 12 na ng lunch is marami ng tao. So, ayun, we're here. And kakatapos na namin kumain actually. So, ayan sila. Diba? Nagtatapos lang pa. Yung mga kasama natin. So, maya-maya alis na rin kami para makarating kami ng maaga doon and makapagpahinga ng maaga kasi hindi natin alam kung anong mangyayari tomorrow. Possible pagulan, possible hindi, pero whatever it takes, kailangan natin magkaroon ng pahinga. Right? Right. So yun, time check lang tayo, 11:20 na. So maya maya ulis na tayo, no? Mag-update ulit kami later kung nasa na kami. So,